Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. So for today's video, yung tutorial natin ngayon guys is tuturuan ko po kayo kung paano natin i-link si WhatsApp from phone to WhatsApp web. So paano nga ba natin gawin yun guys? So of course, kailangan po natin ng computer or laptop. So paano nga ba natin yung gawin guys? So, first step natin gagawin, okay, refresh muna natin yung ating PC. Punta po muna tayo sa ating Google Chrome or any browser na gusto nyo gamitin is pwede po. So, maximize lang natin siya. And then, type po natin WhatsApp. WhatsApp web. Ito siya guys. So, paano natin siya i-link dito sa ating computer? Click natin to, WhatsApp web. So, ayan siya guys. Kung makikita nyo, to use WhatsApp on your computer, you need to open your WhatsApp on your phone. So, second step natin gagawin dyan, kailangan muna natin pumunta sa ating WhatsApp dito sa ating phone. So, open natin yung WhatsApp natin. And then, i-click natin po guys si WhatsApp web. Yan. And then, link a device. So, click natin to. And then, kukunin natin itong QR code. Ayan na siya guys. So, yung WhatsApp natin dito sa ating phone is pwede na natin siyang magamit dito sa ating computer. So, minsan, pag busy yung ating cellphone, so pwede natin siyang gamitin dito sa ating computer. So, pwede po tayong mag-message dito. Yan. So, pwede yan guys. Ganun lang siya kadali at sobrang bilis lang siyang gawin guys. So, try nyo po sa mga gumagamit po dyan ng WhatsApp. So, ayan lang siya guys. So, kung gusto nyo naman siyang i-disconnect, pwede po natin siya i-disconnect dito sa ating phone. I-click lang ulit natin kung si Google Chrome, Windows, and then close lang natin siya or log out. So, log out natin siya. So, as you can see, wala na siya guys. So, nakalagot na yung ating WhatsApp. So, ganyan lang siya guys. Thank you, and don't forget to subscribe. Hit the notification bell para updated kayo sa bagong video ko. Thank you guys, and God bless.